Hello everyone, welcome to my channel. And today we're going to talk about one of the most important concepts sa programming, Object-Oriented Programming or OOP. Kung gusto mong maging C# developer, super important na ma-master mo ang mga ito. Kung ikaw ay bagong-bago dito, don't forget to hit that subscribe button para maging updated sa mga future programming tutorials. So, let's dive in! First up, let's talk about encapsulation. Ang encapsulation ay ang pagtatago ng data sa loob ng isang object. Tinutulungan tayo nitong maprotektahan ang data at kontrolin kung paano ito ina-access. Ngayon, makikita nyo dito ang name field ay private. Kaya hindi mo basta mababago ang pangalan ng tao nang walang set name method. Kung gusto mong mag-set ng pangalan, gagamitin mo lang yung public method na set name. This ensures data security. So, ngayon, abangan nyo ang susunod kong video. Maraming salamat. Paalam!